Okay guys, meron tayong dumating na parcel. Bali nag-order tayo nito sa online shop sa Shopee. Pangalanan na lang natin. Ito ay isang LAN cable tester. Okay. Buksan na natin. Actually, ang bilis kong magbukas. Tadan! Okay. Ayan. So, RJ45 and RJ11 network cable tester. Dito, ito yung ano niya. Yung mga patalastas niya dito. Ayan. So, okay. Buksan natin. Buksan natin, guys. So, ito guys at chos. Nangyari. Okay. Ito siya. And tada. Bale, medyo mababa lang yung presyo nito guys. Magkano ba? Nasa 134 pesos po ito kasama na ang shipping fee. Okay, napakamura sa ganitong tools para sa LAN cable testing. Ayan. Tapos buksan natin dito, meron na siyang 9 volts na battery nakalagay na. Very good talaga tong si seller kasi natanggap ko to as per advertise. Okay guys, 134 pesos kasama ng shipping. Ayos. Ngayon naman yung gagawin natin is itry natin ito sa ating LAN cable. Wait a minute lang, 10 segundo. Okay, kumuha tayo nitong LAN cable guys. Ayan, ito ay at ito guys, i-testing natin dito sa ating LAN cable sa ating LAN cable tester kung gagana ba. Okay. Sige, nandito na. Up, tapos yung another end ay ilalagay din natin sa port na ito dito. Okay guys. Yes, huwag kayong magulo, ayaw ko mag-edit. Yan, sige, ingay pa kayo kasi ayaw ko mag-edit. So, ayan, na i-plug na natin. Plugging. Yan. Ito siya. Bali ngayon, test natin kung gumagana talaga siya. So, nandito yung on-off niya. Okay. Yan. Ayan, umiilaw kasi ang sabi, pag gumagana ng maayos daw, iilaw lahat. Pag maayos itong LAN cable, walang putol or walang error sa kanyang mga wire sa pagdaloy ng data. Halimbawa ganyan. Bali, continue siya. Ayan, 6, 7, 8. So, complete. So, ibig sabihin, goods ito, guys. Ito nabili ko. Salamat kay seller. Astig ka talaga, seller. So, ayan, ibig sabihin, maganda itong ano rin, itong aking LAN cable. Ayan, tapos, maayos yung pagkalagay ng kanyang RJ45 cable plug. So, hanggang dito lang muna. Check nyo na lang yung link sa comment section sa baba. Yun natin ilalagay yung link nito kung saan ko to binili na shop sa Shopee Store. Okay guys, maraming salamat sa panunod and bye bye!